So, we're back! So, yun nga, no? Today, kung bago sa aking channel, ako nga pala si Bagito. Welcome sa channel ko. At mag-subscribe na kayo para makita nyo ang progress ng ating binibuild na FA5 or also known as FD2 sa Pilipinas pala, sorry. Civic SI. Tapos, ang plan today is susunduin natin si Mark at magkakabit tayo ng wing kasi yun lang yung parts natin para naman may content tayo. Actually, hindi ito ikakabit. Iti-test mount lang para may butas na siya. Tapos ready na siyang i-paint sa pagdating ng panahon. At yun. Nakita niyo ba itong bagong shirt? Hoodie. But anyways, sige. Punta na natin. Kabit natin. Alright? So yun nga, no? Pero bagong lahat, bago natin to i-mount at buuin at i-mount. Buuin at i-mount. May nabili ako sa Facebook Market na gusto ko talaga to kaso copy lang to nung feels side skirt, ano bang tawag dito? Garnish. So may side skirt yun, diba? Pag ganun. Tapos ito yung feels. Ang feels ay Japanese brand din. Sa mga hindi po nakakalam. Pero ito copy lang to. At ito, nakakuha ko ng driver seat rail, bride or breed. Kung ano lang makita ko na makakasave ako, kinukuha ko na. Binigay naman niya ng mura to. Tapos may kasama pa yung, may kasama pang, ano mga bang tawag doon? Shift knob. Yun, legit na FD2R shift knob. Hindi ko lang kung nasan Arang nasa jacket ko. Pero hindi pa natin ito ikakabit kasi wala pa akong side skirt. Ito rin, hindi natin ikakabit kasi wala naman akong seats. Wala pa akong pambili. Ito muna. Alright, let's go. Kailangan 2 tao nito kaya humingi tayo ng tulong kay Kuya Deals, Mark Jingo. Tulungan mo ako, brother. Tangay na. Dahan-dahan, wag ako dahan-dahan. Tanginan. Dali lang, huwag mo muna tanggalin. Sandali lang nga. First, may number pa ho yan. Puta, ina. Dito muna. Ito mo kaya ba, Brad? Ganyan kataas yun? Tangay ng taas niyang gago. Yeah. Tara. Okay lang. Ito muna. Yan. 1 and 2. So, yan. I don't know. Ito sa right side. Higpitan ko muna yung ilalim yan. Itong gilalim dito. Shoutout kay Louie sa tools niya. Wait lamang. So, kailangan mo ng socket na 10mm and Allen key. Yung taas. Uy! Ginasgasan, bababa na ang presyo niyan. Pag binenta, yun, tumahimik na yung heater. Tulungan mo muna siya magkabit. Wait lamang. Tapos, kayo na pwede nyo pagkakabitan nyo.
I-mount nyo lang tapos dun yung na-i-adjust pag nakabit na sa kotse. Kung anong desire ninyo. Alright. Hindi ko sure kung sa labas to eh. Pero tingnan natin mamaya. Dun niya kinabit. Loose lang ang pagkabit namin ngayon. Tapos i-adjust na namin mamaya. Pag na-mount na siya. Ayan. Yung gilid, di pa natin kakabit? Yung gilid. Wait lang daw. May kausap siya. Ang bebe niya. Ako yung nagsinungaling. Higpitan niya pero bahagya lamang. For sale nga pala yun, no? Tsaka yun. Kung sino may kailangan, 2006 pataas. Hanggang 11 lang pala. Ating Civic. Baka nyo pagbabago na to. Excited pa ako sa excited. Oh. Uy! Hayop ka. Oh, sakto lamang. Sakto lamang. Tingin ko di na ako mag-extension. Brad. Sakto lamang. Nakikita niyo na ba yung nakikita ang future ng kotse ko? Siyempre, Pilipino ko, kailangan may wing. Puta naman, ayusin mo. Ginasgasan mo na yung aking brand new na... Butasan. Ang nagtatanong pala sa akin, siyempre, tatanggalin ko po yan. Yung badge na yan, tinanggal na yung nandun, lilinisan na lang, tsaka yung Acura na yan. Kailangan ko pala ng badge, no? Ikaw. Yeah! Susungatan lang ni Mark. Wet lamang. So, ngayon, minarran namin to. Tapos kung saan kami nag-decide mag-drill. And then, we're gonna do the same thing on the other side. I-drill mo na? Oo. Hindi ko pa bubuksan yung trap? I-drill mo na. Oh, wait. Ayusin mo, Brad. May video yan. Alam mo naman po kami, nagdidrill lang walang oil. Yep. We're noobs. Saan mo nilagay? Iho. Gago, dalawa hawak mo. Akin yan, no? Right side yan. Wait lamang, kami maghahanap. The moment of truth. The truth of the moment. The fuck? Nasa loob ka? Ano tawag dito sa gilid? Boeing. Ngayon, kakabit na namin yung Boeing 77. Boeing. Village. Kabit na natin. Translate. Yun, translate. Malapit na. FD2 or... Ang ganda na ba? Benta pa natin yung... Ooh, Forex. Hindi yung wing. Ooh.
Yan ang Voltex Type 2. 100 yung haba. Yung sa Jace Racing, parang pareho lang sila ng lapad eh. Hindi. Mas malapad to. Kailangan ba natin ng diffuser? Comment down below! Sakto na rin yung height niya, Brad. Asa? Pwede na. Riser na ako. Hala! Hala! Para sa mga nagtatanong kung ano para saan ito. Kasi sa car show, wala kayong makainan or sa car meet. Kaya dito kayo kakain. Table nyo yan. Pwede rin kayong umupo dito. Papasok kayo ng pakanoon. Lagay natin sticker, Brad. Ha? Sticker. Hindi na natin kailangan ng instruction. Sa gitna ba? Sa taas? Diyan yun eh. Hindi. Ano to eh? Pagos ko sa bolt. Ano muna natin lagay? Ha? Kaya ako maglagay ng ganito. Bakit? Uy, ma-fail. Carlo, nasang ganong kailangan ka namin? Yan, ito. Isang side lang. Isang side lang. Yan lang. Yan. So, I think depende kung what is your desire. Oh, mataas yung X. Mataas pa yung X. Mataas yung X. Baba mo. Ay. Baba mo pa yung X. Yan. Tapos usog mo doon. Hindi ko ba usog dun? G na yan. G na yan. Yan ha? Pwede naman tayong magpagawa niyan eh. Kung mapaktap yan. Yun oh. Ginamitan na ng pera. Oh, baka makuha yung number mo. Oh! Ah! Sarap. Ang sarap naman yan, brother. Chee! Ay, puta, tabingi. Tabingi ba? Okay na yan. Kung naglagay niya. Peel lang. Alisin mo. Alisin mo kamay mo. Pakita mo yun sa amin. Doon mo i-peel. Mas maganda doon eh. Para ano, satisfying. Doon. Diyan. Tinatakpan, puta. Ilan to. Uy! Uy! Gago, balik mo yung egg. Uy! Hop! Gago ka yung... Yes! It's official! Kasali na ako sa Voltex gang. Voltex! Parang tabingi. Grabe naman siya, sir! Gamitan natin. Okay nga. Tang igit. Yo. Abangan nyo yung next part na ilalagay namin dito. So yun lang. Tapos na ang ating vlog. Salamat sa tumapos ng video ko. Tapos abangan nyo yung next vlog natin. Huwag mo kalimutang mag-subscribe para makita nyo yung progress na ating FA5 converted to FD2R. Peace! Subscribe kayo.